good morning, good morning. Welcome to the stage of Nixon TV, the official stage of people who wanna know and the places we want to go. Narito po tayo ngayon sa Arayat, Pampanga. At ipapasyal ko kayo. Kasama po natin si Ate Malu ng Suba Blessed Farm na matatagpuan po siyempre dito sa boundary ng San Juan Banyo. Yan, dito po yan sa Pampanga. Napakaganda po ng lugar dahil kitang-kita nyo sa aming likuran ang majestic na Arayat Mountain. Magandang umaga, Ate! Good morning din po, sir. Next door. Babatiin nyo po yung ating mga manonood. Good morning po sa lahat ng viewers na Nixon TV. Ayan. Okay, God bless po sa inyo lahat. Ayan, okay. Ma'am, nakita ko po, napakaganda po ng inyong farm. Ano po ba ang specialty nitong Suba Blessed Farm? Bakit po balitang-balita ngayon? Okay, sir. Ang specialty po ng Suba Blessed Farm is yung warm welcome po ng mga
trabahador dito. Wow. We treat them as our family. At Okay. saka makaka-relax po kayo dito sa aming farm. Ayan, tulad niya ng nakikita natin sa ating pong background, ang Arayat Mountain. Tama po ba, Arayat? Napakaganda po. View na view pa lang. Okay, ano po ang maaaring gawin ng mga tao na gusto pong pumunta dito sa inyong Ayun, farm? sir. Pwede kayong pong mag-fishing. Wow. This is fish pan po ng Okay. tilapia sa atin po sa kanila. Pwede po kayong mag-ihaw, grilling, Wow. zumba. Wow, may zumba rin. Yes po. Picnic. May picnic ground po kami banda ron. Okay. And then boating. Wow. May boating. At meron din po kami sa dito yung kainan na kantin. Meron din kayong kantin. So, kasi ako po nasa scouting. Pwede po ba ako mag-camping dito? Yes po, may overnight camping po kami. Okay. Glamping. Pwede rin po. Glamping. Yung pong ba gusto kong mag-camping, ano po ang pwedeng, may mga facilities po kayo, nakakahiram po ba ako ng tent o dala ko po sa rin? Yes po, pwede po kayo magdala. Meron din po kami na parent na camp at yung Tent? tent na tag 400 pesos lang po talaga. And then, meron din po kami sarili pwede po kayo saan po kayo pwede mag-shower. Wow! Ma'am, teka muna, kanina nakakita ko ng mga boat. Pwede rin po ako mag-boating dito sa lake. Yes po, pwede po for 200 pesos per hour. Kung marami po kayo magbarkada, kunin niyo po yung 1 hour, palitan na lang po siya. Okay. So pwede naman palitan. Basta ubusin niyo po yung 1 hour. Sir. Okay. Tapos dito rin po ako pwedeng mangisda. Opo, pwede po kayo mag Dito mismo? Opo. Wow! May mahuhuli po. Ano po ang pwede kong mahuli dito? Meron po kami sir dito, Wow. may dalag, meron Wow. din po kami tilapia. Okay. Na yung the best for ihaw. At teka muna, ma'am, kung halimbawa makahuli ko ng tilapia or babayaran ko ba yun o paano po yun? Ang fishing po natin sir is 200 package na po yun. May rod, may baen. Okay. Yung entrance po natin is 100. Tapos po yung tilapia na huhuli nyo is 110 per kilo. Pag papaluto naman po, 200. Okay. Kumbaga, yung 110 plus 200. So, hindi na kasama na po yun. Yung charge lang po nung Pagluto. papaluto nyo na 90 pesos. Okay. So, ibig sabihin, yung kakainin ko dito, ako na rin po ang huhuli. Opo. Oh my God, ang sarap. So, ibig sabihin, fresh. Yes po. Ma'am, sino po ang magluluto? Kayo na rin? Kami na rin po. Oh my God. Pero pwede rin ako magluto o Opo. ihaw. Pwede rin po. Okay. Ma'am, ang tatanong ko, ito po ay napakaganda talagang kitang-kita po natin ang nature. Marami pa po ba kayong mga plano na gawin dito sa inyong farm para po kabalita na po talaga itong lugar na to Ano pa po ang mga plano nyo gawin? So far po sa ngayon sir, may naka-start na po kami doon pool. Swimming pool? Yes po, swimming pool. Bali, dalawa po yan pero inuuna po namin yung isa. Okay. Then yung second project po namin is yung mga ihaw, mga cabin Okay. house na tinatawag. Magkakaroon din kayo ng cottage? Opo, yung Bukod dito, cabin bukod house. dito po? Opo, Wow. tapos ang isa pa pong plano namin is may naka-project po kami zipline. Wow, zip line. Opo. Wow, paganda po ng paganda. Ano yan? Tatawid po rito papuntang Arayat? Hindi sir. This is a vast area. Ma'am, hanggang saan po ba ang inyo dito? Yung po bang natatanong ko mga tubig na yun sa inyo lahat yan? Mula po dun sir sa daan, Okay. hanggang dun po sa lagpas ng Magdalo. Oh, Total po 9 hectares and 55 square feet. wow, 9 hectares. So itong 9 hectares na to talagang napupuno po ba ng tao to? Kumusta po ang iyong Holy Week Itong guest? Holy Week sir, from Holy Monday until now po, nakita niyo naman po kami. Oo, dami. Lalo po ng Good Friday. Okay. Parang napansin ko mami iba, ano yan, pumapasok para mag-picture taking lang. Picture taking. Meron pa pala kami isa pang pwedeng gawin dito yung photoshoot. Okay. May nagpo-photoshoot po dito. Dito. Opo. So kaya sila Wedding. pumapasok. Okay, sa mga nuptials. Opo. Okay. Ibig sabihin yung pong iba dito pumapasok para lang po magpa-picture. Opo, picture. Tsaka Okay. picnic, ganun po ginagawa. Picnic and picture. So iba po yung bayad nun. Siyempre may mga cottage po kayo. Opo. So may bayad po yung sa cottage. Yung cottage po namin, sir, is may 1.5, Okay. may 1.3, may 500. Okay. Yung pinakamura po namin is 200. Okay. Yung table lang siya. Yung table po yun. Opo. So basta yun po, mga ilang oras po nila pwedeng gamitin yung cottage. Maghapon lang, sir. Okay naman. Okay. Unlimited po po yun. Reasonable naman po. Yes po. Ako gusto niyo silang imbitahan. Ma'am,
So, yan po, inimbitan ko po kayo mamasyal dito po sa Suba Blessed Farm. Yung po mga nature lover, dito lang po sa boundary mo ng Barangay San Juan, Banyo at Gatchao. Yan po, Arayat, Pampanga po. Ayan, madali lang pong hanapin yan. Saka po nasa Google Map po. Nasa Google Map. Opo. Ayan. So, punta na po kayo dito. Ako na po ang nagsasabi sa inyo. Napakaganda po ng lugar. Kita niyo yung buko. Ayan. Yan po ay simbolo ng magandaan lugar. Fresh air po kasi. Fresh air na fresh air po talaga. Okay, maraming salamat ma'am. At ako po ay hindi magsasawang magtungo dito Yes, sa inyong thank lugar. you very much po sa pagpasyal po sa amin. And thank you for patronizing us. Okay. Thank you po. Bye-bye. Masarap na pagkain, sariwa ang hangin, mababait na tauhan. Halina po kayo dito sa Suba Blessed Farm. Away from the bustle and the hustle of the city life, bakit hindi ka magpunta sa isang lugar kung saan na ikaw ay makikipag-commune sa nature? Dito po yan sa Suba Blessed Farm.
Maraming posibilidad na pwedeng gawin dito sa Suba Blessed Farm. Ngayon po ay mayroong magkakamping. At sabi nga kanina, pwede kang magstay kahit kinabukasan. Kaya ngayon po pong nilang mga guests ay umaarkila o nanghihiram ng mga tent para itatayo ito at dito sila matutulog ngayong gabi. It's shoutout time! Okay, shoutout time po dito sa Nixon TV at kasama po natin ang naggagandahan at nagbabaitang mga empleyado ng Arayat Municipal Hall. Shoutout! Shoutout po sa taga-arayan po sa Nagbanyo. And then sa mga ka-office ko din po sa Agriculture Office. Hello po kayo. Shoutout po sa pamilya ko, Serrano family, Datis family, at ang mga kasama ko sa trabaho sa Arayat MDR. Parang dumpot-dumpot na. Kasama po natin ang Pineda family. Siyempre, suki dito sa Suba Farm para sa shoutout! Shoutout po sa aking asawa na nasa New Zealand. Hi Arnold! Shoutout po sa mga kaklase ko. O, sino mga classmate mo? Hi Angela! Hi Cassandra! Hi Charisse! O, kayo? Kapitbahay nyo? Shoutout po sa kaklase ko si Tayo, si CJ, tsaka si Lance po. O, ikaw? Shoutout po si Papa ko! Shoutout! Shoutout po si Papa. O, kayo! Shoutout na! Shoutout po sa mga ka-PSW ko. Ayun! O, ayaw naman patalo ng mga Nepomuceno family para sa shoutout! Shoutout po sa Tabornan family dyan sa Taytay. Hello! Shoutout po sa Nepomuceno family sa Calyaonsi po. Makalino po, residents ng Lakmit Aray, Pampanga. Hello! O, kayo kuya! Kayo ate! Kayo! Oh, shoutout po sa Tabornan, sa Bicol. Hello! Ayaw pa nyo mag-shoutout. Okay, kasama naman po natin ngayon ang mga miyembro ng Suba family ng Suba Blessed Farm para sa shoutout! Shoutout sa mga nasa UAE, sa anak ko si Dublin, sa asawa niya si Ahmad. Hi, Arkin! How are you? Shoutout naman dyan sa mga pamilya ko sa Spain, mga apo ko, mga manugang ko. Shoutout naman dyan, mabuhay kayo lahat! Shoutout po sa mga anak ko sa Abu Dhabi, si Jenna, si Janelle, si Charlon, yehey! Shoutout sa mga papinsan ko na nasa Japan, si Ate Premi Linda. Yahoo! Kay Sir Ed sa Chicago. Hello po. Hello po! Kay Robin, kay Sa Spain, kay Alan sa Spain. Talagang international ha! Shout out kay Bebe Batol at Romy Batol sa Ireland, kay Area Bina ng Japan at ang kapatid kong nasa Riyadh, Saudi Arabia. Oh, international tayo. Mabuhay kayo lahat. Shoutout naman dyan kay Idol TikToker! Saan ka pa? Si Sir. Walang katapusang tilapia! Sir, ano po yung... Promote nyo naman ang Nixon TV, si Pahay ko kayo dyan. TV! TVs. Oh, Nixon TV, ganyan. Ganyan. TV! Don't forget to subscribe. Yes! 1 million views! Click the notification bell para po ma-update po kayo sa mga bago po niyang video. Ayan.